din. Ayan, kanina pa pala ako nagsasalita. Wala pala ako sa taas. Diba? How man feel like shout out kay Tungyok. Kay Ma'am Anbang, sa RBT Channel, Ma'am Vincent. Shout out and kanina pa ako nagsasalita. Wala pala ako dito sa taas. Yeah, sorry ba? Ayan, attendance lang guys. And alright, and katapos lang namin kumain ang lunch. Nagkapunan na ba ang lahat? Dami kasi lunch pa lang. Yan, dapat tayo Ma'am Ilay. Ma'am Anbang. Hindi kasi na makalipad kaya talaga naman ito. Silang arte. Magpausap muna ako dito. Maraming sa akin. Ilang bike. Sosok naman sa kapitbahay. Saan ko pala yung mga kapitbahay namin dyan? Saan ko pala yung mga tinggok-wak? So, magpausap muna. Sabagay, hindi ko naman talaga sila makapalipas dito. Natarapan ng sarili. Tagalogin mo na. Hindi naman dahil pinipito yung ito talaga sigal mo talaga. Talaga ang sigal. Bahala na. How are you, Ma'am Anbang? How are you today? I'm Magingay. Yung mga hindi sinabing pwede na mag-adan yan. So, like and subscribe mga guys. Like and subscribe. Dahil ngayon, dito pa nga ng ating main home. Ako saan tao-tao rin na tao-tao. Isa pa lang ang buwan na lakas. Magingay, nagwala. Tapos nagsabihan. Ambak-ambak sa dalawang papa. Ayaw mo pag-ambak-ambak sa iwan na papa. Hello, may galab shoutout kay Ma'am Marlo. May galab shoutout kay Ma'am Marlo.
Pampanga. Nagid ko mo usay, nakita na lang. Ito na mo sabi na atay kanya. Pumunta ka na rin, baka daw sila itong pang-ice cream mo. Habang naglalaro ka namin sa gagalan mo yung pag-isya, hindi naman laro niya. Sabi ko, gusto ko naman yung pag-laro mo, ano ka muna, sinisisagaan, baka maulog ka sa kanay. Sabi ko, hindi na tara na mo, magpalit na kasi. Yung tuwa na.
Ano tabi? Okay. Open your eyes, daw. Open your eyes. Ay, bersama aku ini. Asan kiri sinunasan pagpipit. Laruin mo yung kapatid mo doon. Laro para. Laro mo bersama. Ada ba? Ang tigas talaga ng utak nito. Uy, pumunta ka doon sa luna mo. Huwag ka dito. Parang awa mo na. Parang? Where are you, ma? Ina, bersalah. Sinungaling daw kami. Sinungaling ba talaga gawa na ka? Wala ba yung mura na? Mura yung mura na sa life.
group sa Yala, but then we're going to Sampir Club, Balintar. Go to Yala. I did physical card. And then there's the last I don't in your car. Where's your name for that? Let's go ahead. Dr. Marta, go. Nandiyan na si Amo, doon ako bagay. Nag-center na si Amo. Isip ko lang ang problema mo. Hindi ka nagsasabi. Ayan. Oh, sige, i-end mo. Ayan. Okay. Dahil log out na sila, mag-ano na tayo. Simulan na natin ang dapat simulan at tapusin na natin ang dapat tapos. Dito tayo sa live ng ilang kasi. Ako ba ako? Ikaw muna. Ikaw ba tayo? Ako muna yung magbabasa ng, ano basahin ko? Magdasal ka muna. Magdasal pa pala ako. Anahin ko hindi. Ano yan? So, anuhin ko lang yung flow ng ating Tara. Ay, sagap na ulo. Dito na naman. kasama ko sa taas. Sana it's not funny. I will say for you something. Okay. Good. And I need popcorn. Yung popcorn? Yeah. We need to make some. It's not from here. Make popcorn from here. Popcorn minute? Oh, Yeah. live dun sa Okay, yala. I will take the answer. sa kabila. May salad. Come on, let's go. Kailangan pa talaga nung may ebidensya na ipakita na lutuin talaga. Sabi hadi? Start na ba tayo? Yes, yes, yes. O sige, simulan mo na sir. Tapusin ko itong alaga ko. Para na talaga ko kapin. Asan si Mami Longga? Wala na yan ako. Meron ko. Nainis na ako. Kanina pa kung nakaka-taping pa. Baka ma-palpal ko na talaga. So, 30. Longga. 2 minutes and 30 seconds. Mami Longga. Hello! Yes. Okay, ano mo na Mami Longga? Pa-shoutout mo ba sila lahat? Ayan, wait lang. Okay, ito na ako dati. Nagpausap muna ako dun sa sala. Ulam namin, no? Isda. Ayan, good evening sa inyong lahat, guys. And shout out, ayan, sa lahat ng nagtamsang galing sa kay Ma'am Linda Lagor. Shout out. Ayan, shout out kay Ma'am Pilay, si Sir Junsky. Ayan. Kay Ma'am Anvang sa RBK channel. Kay Ma'am Marilu, shout out. Salamat sa pakulay. Kay Sir Dick, kay The Goliathers Vlog, shout out. Let's Wonder Nicanor, shout out. Juvin CB, ayan, shout out. Kay, wait lang, ako kam. Natahimik sila sa kabila. Ang lapit ko sa sa camera, hindi ko makita. Kay Mafutski, Mamafot, shout out ka, Ligi, Rose Ann, shout out Kuya Rony Vlog. Ako si Dudang Ski. Shout out Naye, shout out Savannah Loredo, shout out Bishi ni Ashley Mai, shout out Ma'am Nora Tupi, shout out Orlan TV, Nika Bugto, ayan, shout out Manang Liz, Paxi G, ayan kay Sir Guard, kay Luz Bindijo, shout out With Wonder TV, shout out Jesus Ribocas, Ma'am Charmeleon Vlogs, ayan, salamat sa iyong kapulay, shout out ko.
Ayan. At sa mga hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance na po and pa-like and share. Ayan. Next. Regenski. Regenski. Sino si Pongyok? Si Pongyok. ano na yun? Saan na ba tayo? Regenski. Magbasa na ako ng flow ng natin. Oh, sige, Ayan, ano mo na. may- Yung flow ng Shoutout sa 7 viewers. Ayan. Habol na lang yung mga nandun sa kabila. Kay log out na sila doon, no? Wala naman yatang bago na dito, kaya babasahin ko na ang flow ng ating live stream. Natapos na yata, bis. Ang popcorn. Ayan. Mag-attendance na po guys ang lahat at sa mga nandun pa sa kabila, mamaya hahabol na lang sila sa attendance natin. Ayan. So, organize po ang ating live stream. Si host at moderator lamang po ang pwedeng maglapag ng ating mga channel. Ayan, bawal po dito yung maglapagan ng kanya-kanyang bahay or link, guys. Type makinig po muna, guys. Type makinig sa ating 9 million in the house. Ayan, type makinig. Oh, wala naman. Wala sila ata. Nakakuha yung tao dito. Tayo pa lang yata sa Junski. Di mamaya, ano mo lang yung flow dyan. Tapos, para makahabol yung nandun sa kabila. Ayan, Ayun guys. lang. Type makinig. Yung ano ba yung flow? Diretso mo lang. Junski. Oh, Naririnig mo pa ako. Diretso lang, Ma'am Elongga. Putol-putol. Mahina ba ang internet ko? Naririnig niya ako? Oo, naririnig ka. Naririnig niya ako? Putol-putol yata. Di, okay naman, okay. Yung boses mo, okay naman. Bakit? Ayan. Naama! Ikaw muna dyan. Naama! Salamat, Sir Bone, sa iyong thumbs up dyan. Ma'am Elongga, nandiyan ka pa ba? Okay, sige. Ala. Nawala na yung mga guys, yung mga host natin mga guys. Nawala na. Sige, habang nag-aantay tayo mga guys sa ating mga kasamahan doon sa live ni Mami Lynn Galagar, papasadahan ko muna kayo sa flow ng ating programa mga guys. Dito po tayo sa sa channel ni Ma'am Elongga OFW Kulits Vlog para magpaangat ng ating mga channel mga guys. Kaya kung ikaw po ay interesadong sumali at tumaas ang iyong subscriber at magiging monetize ang iyong channel, magsipag lang po tayo mga guys. Okay? Kung ikaw po ay masipag, sumali, mag-attendance ka na po dyan. Nandyan po yung attendance, nakapin sa taas. Ma'am Perlin, ba't ang ganyan yung mukha mo? Parang galit na galit ka ata. Hindi, may tiningnan ko, hindi ko makita, hindi ko kasi sobrang liit. Nasilaw ako. Alangan, hindi maliit naka-portrait yung cellphone mo. Dapat naka-landscape yan. Ihiga mo kasi yung cellphone mo para malaki.
Shoutout pala sa 8 million viewers natin dyan mga guys. Okay guys. Lagi nyo tandaan guys, ang ating pong program ay, ang ating pong lapagan ay free lang po. Sa mga gustong sumali at makipagdikitan at makipagbakasan hanggang matapos ang ating live. Kung ikaw naman po ay walang time makipagdikitan dyan kasi busy sa trabaho or nagsisimba kayo or ano pa ba ang mga ginagawa nyo, meron po tayong $sign dyan mga guys. Pindutin nyo lang po dyan at minimum of 125 pesos po. Malalapag na po ang yung channel ng free. Hindi naman free kasi nagbabayad po tayo. Malalapag na po ang yung channel na hindi ka po makipagdikitan. Kaya kung ikaw po ay interesado dyan, magpalipad ka na po. Kung ikaw ay interesado na ma-promote na hindi nakipagbakasan, magpalipad ka na po. Minimum of 125 pesos. Malalapag na po ang iyong channel. At sa mga hindi naman po na hindi available yung nila diyan sa $sign. Ilapag mo nga diyan ang Ma'am Ferdin, yung GCash ni Ma'am. GCash mo yan, di ba? Sila nga yung GCash mo diyan. Meron po tayong option mga guys, pwede po tayong mag-GCash. Ayan, ilalapag po yan ng ating host. Kaya sa GCash po. At kung ikaw naman po ay gustong malapag, tapos gusto rin magkaroon ng free 50 subscribers, minimum of 250 po mga guys. Malalapag na po ang yung channel na hindi ka po makipagdikitan at mayroon ka pong ayuda. Matik po yan mga guys. 50 subscribers po yan mga guys. Kaya kung ikaw naman po ay gusto, kasi sabihin mo parang ang liit naman nung 50 subscribers na ayuda. Ayun. Kung ikaw po ay nakakaluwag-luwag, ayun. Palipad ka po ng Mega love shoutout sa iyo, Mami John na magpalipad ka lang po ng diyan, 500 pesos. Matik na po yan guys, magkakaroon ka po ng ayuda na 150 subscribers at mapopromote na po ang iyong channel. At may chance ka pong manalo ng pa-prizes pagkatapos ng ating lapagan. Basta ikaw po ay magta-type present po dyan pag natawag ang iyong pangalan. Okay, di ba? Maganda yan mga guys. Pero sa mga naman guys, sa mga gusto naman na diretso monetize yung mga channel nyo, ayun, mamaya pag-usapan po natin yan, ang ating VIP sponsor. Pero bago yan, dito muna tayo sa kung inviter ka ba. Di ba? Kung inviter ka mga guys, katulad ng mga promoter natin, mga inviter po yan sila. Mayroon po tayong perks dyan mga guys. Kung ikaw po ay mayroong invite 2 members to invite pataas, ikaw na inviter mga guys, prilapag ka na po. Basta may maipapadala ka pong 2 members na makipagdikitan at makipagbakasan hanggang dulo ng aming live stream. Di ba? Mag-i-invite ka lang mga guys. Tapos nakipagdikitan or nagpalipad yung yung invite mo. Ikaw na inviter, maprilapag ka na. Saan ka pa dyan mga guys? Lalo na pag marami ka pang invite niyan. Nako, meron po tayong dyan. Iwan ko, may perks po tayo dyan. Baka pag umabot ng mga 20 yung invites mo, baka matutuwa yung team leader natin. Alam na kung di ba? Ganyan yung mga guys. Pag masipag ka lang, meron ka talagang meron talagang kapalit yung kasipagan. Alright. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Gangayra Vlog. Ayun guys, pero hindi ka naman po magiging legit na inviter mga guys pag hindi mo makausap to. PM ka lang mga guys, FB Tilay MG mga guys. Yan po guys, nag-orient po siya para maturuan po kayo kung ano yung mga technique sa pag-i-invite. At
meron pa siyang mga ituturo sa inyo kung paano mag-invite at paano magkaroon ng maraming invite. Kasi sa pagkakaalam namin, yung Team Tilay po talaga ang pinakamaraming invite maliban sa ating team leader mga guys. So, diba? Kaya kumbaga, tested and proven na po yan si Ma'am Tilay na magaling talaga magturo. Kaya ako nga guys, magpa-orient nga ako ulit. Magpapa-orient na ako ulit mga guys kasi wala na akong na bagong invite. Yung mga may bago kong invite, umalis din. Oh, ayan yan, Team Pio. Oh, proud Team Pio. Dagul Youngers Vlog. Alright. Okay, ito na nga guys. Ito na yung pinakaintay nyo guys. Sa mga gustong maging monetize agad yung mga channel nyo dyan guys, dito na po tayo sa ating VIP sponsors. Okay? Sa VIP sponsors natin mga guys, within 3 to 10 days lang mga guys, ang hintayin mo. Baka hindi nga aabot ng 10 days yun mga guys. Aabot lang pala yan pag pag nag-a-apply ka pa. Kaya 3 to 10 days mga guys, pwede nang ma-monetize ang iyong channel. Kasi meron po tayong VIP na magkaroon kapag i-avail mo yan guys. 1K subscribers at 4K watch hours. Yan. Yan po kasi ang mga guys, yung 1K subscribers na yan. Yan po ang requirements ni YouTube. At saka 4,000 watch hour. Yan po ang requirement ni YouTube para po ikaw po ay eligible na po para sa kanyang YPP. Kung sino man yung hindi nakakaalam sa ating YPP, yun po ang YouTube Partner Program. Yan mga guys. Kung saan ikaw po ay isa ng ganap na YouTuber at pwede ka nang kumita sa pag-YouTube mo. O, di ba? Kaya kung ikaw guys, kung ikaw naman guys ay nakakaluwag dyan, huwag mo nang hintayin pa na mag-VIP ka na mga guys. Yan. Kasi meron po tayo din promo. 4 times a day lapag, free lapag mga guys. Depende na po sa i-avail nyo. Yan, meron po tayong 9 AM kasi guys, 9 AM po tayo. Meron po tayong 9 AM lapag. Meron din tayong 1 PM. Meron tayong 6 PM. At meron din tayong 8 PM. Katulad nito, live ni Ma'am Ilongga, 8 PM po to. Ayan, meron po. Kaya ayun. Naka-type present na ako. Dito po tayo guys. Ituloy po natin nakapag-type present na ako. Okay lang siguro. Iwan ko lang natanggap ba 'yon? Okay. Sa guys, katulad nito guys, may 8 PM. O di ba? Yung yung promo na 4 times a day free lapag. Nadagdagan pa ng isang slots. Nagiging 5 pa na yun guys. May 10 PM din tayo. O di ba? Kaya ano pang hinihintay mo guys kung kaya mo naman mag-avail ng aming VIP sponsors? Ay nako, i-avail nyo naman guys. Huwag nyo nang pahintayin na umabot pa kayo ng 1 year na makipagbakasan dyan. Pero once naman masipag ka talaga sa pagbakasan dyan, may chance talaga. 98% talaga mga guys. Bakit may 2% pa na utang? 100% talaga guys. Mag-monetize talaga yung channel mo. Depende na rin dyan sa sipag mo. Pero pag kaya mo namang mag-avail, ano pa bang hinihintay mo? I-PM mo na mga guys. FB. FB Dongkulis at saka FB IB. Ayan mga guys. PM nyo yan mga guys. Kung gusto nyo pong mag-avail ng aming VIP sponsors. FB Dongkulis, FB IB Favila Clotario. Ayan mga guys. Kung hindi naman kayo, nahihiya naman kayo dyan mag-PM kay Sir Dong at saka Ma'am IB kasi nahihiya nga kayo kasi nga mga magaganda at gwapo sila. Doon po kayo sa team leader nyo na pangit mga guys.
Doon po kayo. Kung komportable po kayo doon sa team leader nyo na pangit, doon na po kayo. Kausapin nyo yung mga guys kung para maiga-guide kayo kung ano ang dapat gawin, ano ba dapat i-avail para po kayo ay magiging certified YouTube partner. Alright mga guys. Ba't walang Sige, wait lang mga guys. Magro-roll ko. Kukunin ko lang yung mga pangalan sa ating attendance. Kasi parang wala akong nakita pala dito. Okay, habang kinukuha ko yung mga pangalan dito sa ating attendance mga guys, yung sa mga bagong pasok dyan at galing sa live ng aking Mami Lynn Ngalagar, mag-attendance na po kayo guys. At huwag niyong kalimutang i-share ang ating live mga guys para may chance po kayong manalo ng subscribers pag kayo po ang napili sa aming palaro na sa mga sharer. Okay? Okay, nandito na po ang yung mga pangalan. Yung sa mga nag-attendance, nandito na po. Okay, ayan na mga guys. Bakit ang liit? Bakit ang liit niyan? Sige, makikita nyo naman yan mga guys. Okay. Type present lang po mga guys kung matawag ang inyong mga pangalan. Type present Abay Efren Vlogs, Ana Asmin Vlog, Anbangs Vlog, Ate Che, Bernard Manuel Vlogs, Charmin Vlogs, na puro naman to vlog mga guys. Ilagay nyo naman mga TV. Okay. Ate Che Vlog, Bernard Manuel Vlogs, Charmin Vlogs, Perlin Dalagan Mix Vlog, Type Present, Ganggay Rob Vlog, Jinsig Vlog, Joris Vlog, Junski 89 Official Vlog, Langki OFW Vlog, Maris TV Vlog, Nora Cookie Vlog, OFW Grease 2010 Vlog, Rara Alawi Vlog, Sir Dick Vlog, Type Present, Sweet 16 Vlog, Tilay Vlog, The Golyangers Vlog, The Pride of Babaya Vlog, and Zach Diary Vlog. Type present po. At ako po ay magta-timer nang hindi nyo nakikita para po ma-confirm na kayo po ay natawag. Okay. Okay. Palista Bit Squadra Vlog. Ay, sige, Ma'am Bet. Okay. Mag-attendance ka na lang po, Ma'am Bet, para makopya ko na lang dito agad. Okay, Ma'am Bet, wala pa naman tayo, pa naman. Mag-ano ka na lang dyan. RBK. Nga, wala ka po, Sir RBK. Wala din si Ma'am Nayet. Mag-attendance kayo mga guys. Hindi pa kayo nag-attendance. Wala pa kayo sa attendance mga guys. Kaya habang tayo mga guys. Mag-attendance na kayo mga guys. Yung mga hindi natawag, mag-attendance na po kayo. Okay, tingnan ko dito kung may mga humabolan. RBK. Si RBK lang po ang mga guys. Ang humabol. Okay, siya lang po ang madagdag natin. Hindi natin idagdag dito pag walang attendance. Okay, si RPK lang po.
Si Ma'am Beth, wala. May love shoutout sa'yo, Ma'am, Ma'am OFW Greece. Ma'am OFW Greece. May love shoutout sa'yo. Yan si Ma'am OFW Nining, galit ako dyan. Sinayit. Ako po, Sir John Skip. Andito, Uy, mag-attendance na kayo mga guys. Nasaan na ba yung mga, ba't wala yung mga pangalan nito nandyan? Oh, mag-attendance na kayo. Sige, ko na lang, ilista ko na lang to ha. Tapos mag-attendance kayo mga guys ha. Sige, si OFW Nining. Okay, sino pa yon? Si Bit Squadra. Bit Squad na kulang na sa A. Bit Squadra channel. Tapos sino ba yon? Si Nayet Vlog. Tapos, sino pa ba yun? Nayet Vlog. Sino pa nga yun? Okay na ka sir, Twice na po ako nag-attendance. Okay, nakita sir, RBK. Si na lang, ang wala sa attendance, si Ma'am OFW Nining. Asa na ba? Oh, si Ma'am OFW Nining wala pa. Ang andito na si Ma'am OFW Nining. Tapos si Ma'am Beth na lang, Ma'am Beth wala. Si Ma'am Beth na lang. Carmen yun, wala din. Napalipad siya. Sino si? Mega love shoutout sa'yo, Ninang Grace, Ninang Divina Gracia. Nag-attendance na. Oo nga, okay ka na, OFW Nining. Okay na po. Okay, sige, mamili na tayo. Sino pa yon? Si Ma'am Beth, andito na. Sino pa ba yon? Si Ma'am Nayet, andito na. Okay. Okay, wala na mga guys. Hello, Ninang Divina Gracia. Okay. Okay, mamili tayo ng ano ba yung login 1, login 2, meron ba tayo meron na tayong login 1, login 2. Dito na lang po tayo sa ating una at huling lapag mga guys. Una at huling lapag mga guys, tayo present po kung sino po ang ating mapipili ng ruleta. Okay, una at huling lapag po. Yung sa mga gustong humabol, makakahabol po kayo sa ating, pero dito hindi. Ma'am Ganggay, type present Ma'am Ganggay. Andyan naman siya, andyan. Si Ma'am Ganggay po ang ating una at huling lapag mga guys. At okay. Okay. Oh, nandito kanina. Oh, Ma'am Ilongga? Ano bang Wak. Si Ma'am Anbangs wala dito. Bakit wala si Ma'am Annie Banks? Ha? Si Ma'am Anbangs wala. Ay, nandito pala si Ma'am Anbangs pala. Okay mga guys, okay na po tayo sa ating una at huling lapag. Oh. Carmen yun, wala sa attendance. Sino si? Ay, oo nga. Nagpapalipad pala si Ma'am Charmel yun. Sige, lista na lang natin. Oh, kunin mo na lang pala. Okay, sige, mag-start na tayo mga guys. Pero mabilis lang naman to guys kasi si Ma'am Tilay naman yun nandyan. Tapos sige. Si Ma'am Ganggay ang ating
Okay mga guys? Ano mo na yung ano natin, yung mechanics natin, ano. Type mechanics mga guys para po papaliwanag po ni Ma'am Ilongga kung ano po ang nakakapaloob sa ating mechanics. Okay, alright. Naamang naman nga atong host. Oy, ako na pwede yung pabasahon ani mechanics. Ay, ano Sa ba man naman nako yan? Bisayaon ni o Tagalogon. Sige, ako na lang. Type mechanics mga guys. Type mechanics guys kung na ano para ay maraming salamat Nanay Nelly sa iyong pa-member. Okay mga guys, napaka-organized pong ating lapagan mga guys. Ang host lang po o ang moderator lang po ang maglalapag ng link diyan sa baba. Bawal po tayong maglapag diyan pag hindi po tayo ang host or hindi po tayo ang moderator. Once na nilapag na po ng ating host ang diyan, yung link nang ipopromote, wag niyo na pong guys, walang nang ibang gagawin guys kundi pindutin niyo po 'yan. Once na napindot niyo 'yan mga guys, dadalhin po kayo sa link doon sa video ng ipopromote. Once na nakita na po, napanood niyo na ang video mga guys, basahin niyo lang po ang title para makapag-isip kayo kung ano po ang iyong i-comment doon sa comment section. Kasi po, kailangan po tayong mag-comment sa bawat link na ilalapag. Kasi po, ang comment po, yun ang binabasihan kung ikaw po ay nagpa-participate sa ating live. Okay mga guys? Kaya kung ikaw po ay hindi nagko-comment dyan, kasi iniisip mo na yung video na pinuntahan mo ay napuntahan mo na nung mga nakaraang live, hindi po yun pwede mga guys. Kailangan po na mag-comment po tayo ulit para po kasi iba na po yung participation nyo ngayon at iba din ang participation nyo nung nakaraang mga live stream. Okay mga guys? Pero bawal po tayong guys, yung mga spam comment mga guys para tulong na din sa inyo na nag-comment kasi gusto po namin na malapag po kayo lahat basta nagpa-participate po kayo. Bawal po tayo ng mga spam comments mga guys kasi once na ikaw po ay nag-comment na ng mga spam, yung comment po ay may posibilidad po na mawala po yan or mabura or hindi makikita ng ating mga moderator. Once na hindi na po nakikita yung ng moderator ang inyong comment mga guys, ibig sabihin nun, ibablock ka na po sa attendance. Hindi ka na po malalapag. Okay, kaya kung gusto mong malapag mga guys, mag-comment ka po hanggat maari para po malapag po tayo mga guys. Pagkatapos nyo na mag-comment, i-like, i-subscribe po mga guys at i-bell all po na mga guys para ma-notify ka po kung meron pong mga live yung napuntahan mong video. Okay? Pagkatapos mo nang mag-like, mag-comment, mag-bell all, mag-subscribe, balik ka po sa live chat at i-type mo para hindi ka na mahirapan katulad nito, Sir Dick. Ayan. Sir. Ilagay mo lang yan. Sir A. Kung mahilapan ka, Dick na lang. Pero parang ang pangit naman kasi nung yung Sir A. Dick A. Kaya ayan. Ayan. Sir A na lang. First 3 letters lang mga guys para hindi na po mahaba yung comment na dyan. Or Sir. Sir B. Lumang dikit ka na po. Okay. Kung naintindihan po natin, nawawala na ako sa ko. Kasi nagutom na ako mga guys. Okay. Once na nasimulan mo mga guys, tapusin mo para ikaw po ay malalapag. Para hindi ka po mabawian. Kasi pag nalapag na po yung channel mo, tapos nawala ka sa kalagitnaan or sa kalagitnaan talaga makadalasan yan, ikaw po ay may posibilidad na mabawian. Kasi nag-check po ang ating moderator dyan.
Ano po tayo dyan? Laging tandaan, no comment, no participation, no promotion po tayo mga guys. Yan po ang lagi nyong tandaan. Di porket matagal ka nang sumali dito, di porket malakas ka dito, hindi ka na mag-skip ka na sa inyong pagbakas. Para fair po tayo mga guys. Kung ano po yung nasimulan mo, tatapusin mo. Huwag ka pong mag-skip ng mga links. Kasi nag-check po yan. Pag once na di ka nakaka-skip ka po, ayun. Baka malapag ka pero baka sa huli ka. Kasi nga nag-skip ka po ng link. O kung naintindihan niyo po mga guys, type start na po mga guys. Type start kasi ilalapag na po ng ating moderator ang ating login 1. Okay. Type start na po mga guys. Wala. Ba't walang naglalapag? Okay. Wala atang jacket si ano. Wala bang ano? Ma'am Tilay, andyan ka ba Ma'am Tilay? O baka walang ano, walang Ma'am Elongga. Pa-jacket ka ni ano, FB Tilay MG Ma'am Elongga oh. Siya po ang naglalapag. Meron na po tayo. Meron na. Hindi, ayun, okay na. Meron. Okay na Ma'am Tilay, okay na, makikita na. Tapusin ko lang ang ano kong video. Okay, kayo na muna bahala dyan, Ma'am ano. Ma'am Perlin, Ma'am Elongga. Maglasing muna ako ngayon gabi. Bakit naman ikaw'y maglasing? Share ka naman dyan. Padala mo dito yung ibang inumin mo para malasing din kami, hindi lang ikaw. Ma'am Perlin. Ikaw muna bahala sa ano, Ma'am Perlin ha. Okay Sa po, ano? thank you so much. Sa pag-check ng bakas ha. Thank you. Okay, sir. Kasi Sige. ano muna ako. Alis Okay, muna ako. sige. Okay, sige. Bibili lang ako ng ano. Okay na siguro yun ng ano, dalawang puti ng Pilsen no. Kaliit naman yan, kabitin man, oy. Di pa ka makatug, anak, kay kagamay-gamay. Di, dalawang buti ng Pilsen tapos 5 balot. O, di ba? Patay diretso. Na.
Ang akala mo ba'y makakamatay yan? Hindi yan nakakamatay, uy. Gusto mo ba ng, ano? Saan ka ba gusto mamatay? Mamatay sa sarap. Huwag ka munang dyan, Sir Jones. Kay may live pa tayo. Ikaw pa naman. Huwag kang nag-iiwan ba? Kumain ka lang dyan. Kain lang. Okay, dito na tayo sa ating login 1 at ako'y magbabasa. Kayo na mag-intindi kung hindi ako marunong magbasa. Okay, alright. Makinig kayong mabuti ha, kaya hindi ko na uulitin. Isang beses ko lang. Pag hindi nyo narinig ang pangalan nyo, magbakas kayo ulit. Strex. Okay, andito na si Sir Dick, Ma'am Jonah, shoutout sa aking mga kawakwakers dyan, Ma'am PC, Ma'am Nora Cookie, Ma'am Ganggay, Kuya Guard, Ma'am Angangs, naglinya ang mga wakwak. RBK Channel, Maricel, Ma'am Maris, The Gulyangers, Sweet 16, sino ba to? Let's see. Joy this, sino ba to? Ano ba to? Ma'am OFW Nene, Ma'am Beth, yun lang. I wanna take banana. Yun lang ang nabasa ko dito. Ano ko muna, refresh kung may nadagdag o may nahuli, may humabol. Hindi naman na dapat nahabulin, dapat. Pero, kailangan pa natin pahabulin sila. Kasi lapagan naman to. Charot. Ayan, wala na talagang humabol. Yun lang ang malalapag for today's video. Okay, tuloy lang tayo. At ako'y hindi pala. Doon pala tayo sa finalisting mag-decide kung sino ang gusto kong ilapag. Charot. Char lang ha. Huwag kayong kabayo mo. Ha? Bahala ka diha. Ha? Sino? Sir Abay. Tuloy lang, tulong lang mga guys. Jory's vlog na tayo mga guys. Tuloy lang kayo dyan. Pagpatuloy niyo ang laban ng buhay, kaya natin to. Ano ba yun? Ang sipag naman na talaga ng mga team wakwak. Full support talaga ang team wakwak.
Nakamute pala ako. Dito natin husgahan ang malalapag sa finalist. Dito tayo kay Ma'am Charmaine. Mga team wakwak, anong pinagagawa niyo dyan? Pwede kayong umakyat. At tayo'y mag-ingay, magwala. Charot. Ma'am Pilay na tayo kay Ma'am Pilay. I wanna make up banana. Yung ganina kay yung kanina bongga doon kanina dito wala tayong singer kaya concentrate kayo sa pagbakas. Ay, concentrate kayo sa pagbakas dyan. Shout out ko yung mga nandito, yung mga nagbabakas. So, shout out ko kayong lahat. Ganda ng thumbnail, ma'am. Thank you so much, Ma'am Ivy. Mega love shout out sa inyong lahat dyan na nasa baba, lalo na sa ating Team Wakwa at sa ating Tagalapag na walang ibang maganda dyan. Charot. Walang ibang na may charot talaga. Ma'am Tilay, thank you so much. Ang ating Tagalapag na sexy, si Ma'am Tilay. Hindi pala pwede to. Dito na tayo sa final listing, guys. Kaya habol ang dapat habol. Habulin nyo siya. Char. Huwag nyo nang habulin kung hindi naman karapat dapat habulin. Uy, kakapoy ba? Huwag nang habulin na hindi dapat habulin. Kaya hindi lang naman siya nag-iisa sa bundok. Marami pa dyan nagpahipi siya. Marami dyan nag-ano sa kilid-kilid. Yung paliligayahin ka. Char. Sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Ano nangyari sa rain or shine, may handang nakasalalay sa iyo. Ay, tiyan, ano daw? Ay, bahala kayo dyan. Seryoso talaga, sala. Shout out sa you sa RBK Channel, The Guyangers, Sir Dick, Ma'am Gangay. Shout out sa inyong lahat dyan. Bahala kayo. Mamaris, asa naman ka Mamaris? Ba't di ka nag-ingay? Okay, Ma'am T-Light, thank you so much. At ako ngayon naman ay magbasa dito sa ating final listing. Dito tayo maghusga kung sino ang karapat dapat. Ay, karapat dapat. Ano bang pinagsasabi ko dito? Ba't parang napahugot ako ah. Okay, simulan natin kay Ma'am Beth. Andito si Ma'am Beth. Type wakwak. Pag natawag ang inyong pangalan, type wakwak. Ma'am Beth, RBK Channel, Ma'am Maris, Tigoliangers, Ma'am Pieces. Sino nga ito si Labdi? Labdi. Si Labdi? OFW nini ito? Juna Mix Vlog. Ay, Johanna. Ano ba to? Sino ba to? Ah, si Mang Bangbang pala. Ma'am Ann Vangs. Type wakwak.
Mami Jean Genevieve Sinta, Mami. Si Natalie Dumali, si Ma'am Ganggay ito. Ma'am Nora Cookie, Sir Dick, yun lang. Hanggang doon lang tayo. Type 1. Yun lang ang karapat-dapat na ilapag. Charot. Sa mga ano pala. Ilalapag ng ating yung final listing at patuloy na tayo sa ating lapagan. Yun lang ang malalapag for today's video. Sa mga hindi nabasa, mag-comment kayo at babalikan ko ang final listing. Hi, Ma'am Katnik! Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Katnik! Isa sa Team Wakwak! Mag-ingay kayo dyan, mag-ingay. Ay, mali pala, mamaya pa pala yun. Ano yung mali, ma'am? Yung bingo. Oo, mamaya, ma'am. Yung bingo, mamaya. Sa gustong sumali sa bingguhan mamaya ay free lang. Basta kayo ay masipag. Bakit Ma'am Anbang sumakyat ka dito? Huwag kang mag-awu dyan. Ma'am Anbang. Akala mo hindi kita kilala. Ikaw si Ma'am Jensig. Tama ba ako? Ma'am Jen Genevieve? You're Jensig, right? Correct me if I'm wrong. Charot. Busy pa si Ma'am Marilo siguro. Tumawa ka. Kasi ikaw si Ma'am Jensig. Di ko kilala. Sino ba yan? Magpakilala ka nga. Introduce yourself, voice. Ano daw? Introduce. Ma'am Ann. Pag talaga ano daw? Hindi yan si Ma'am Jen. Sino yan? Sino yan? Patay, hide. Sino nag-hide? Kasi hindi ko pa na ano yung doon. Oh, saglit lang.
Saan ka last nag-check? Nag-check. Dito. Ang mga ang ganda. Saan? Ito na. Sino pala yun? Ayan si mag-iwi ko. Ang liit naman kasi matindi. Hindi kita ng basa. Para kaya na. Dapat pilit ko yung card ni Kapila. Sino pa kasi yan, Ma'am Jen? Ikaw ba? Ma'am Jen. Ikaw ba yung Ma'am Jen na? Hindi nga daw Ma'am Jen niya. Ma'am Jen, sabayan ka sa. Madaming beses na yun nanalo Ma'am Pilay. Si Ma'am Juna nga talaga zero. Ito talaga Ma'am Juna. Ma'am Juna. Kilala na kita. Oy, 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 Pinagkaisahan nila ako. Kasi hindi ko daw kilala si ma'am, huwag ka mapingin ng Jen. Bakit? Ano yun? Hi, good evening. Ayan, late na ako. Late pa sa huli. Late na ako. Ayan, shout out kay Ma'am Ivy. Good evening. Ayan, huli ako sa pag-shout out. At sa lahat na nandiyan. Mabait lang guys ang mga din sa ginagawa ni Ma'am. FD, Dawai, MG. Bakit kasi? Malamig ka? Kumusta Ma'am Anvan? Kumusta ka na? Ito yung pakiramdam mo. So, ayan na, binigyan na kita ng jacket mula kay Rebellion. Sino ba yung wala sa attendance ko? Sino sa inyo? Sino yung wala dito? Carmen yun talaga yung guys, may ano pala ako sinupalipad ng 125 pesos. Malalapad lang yung bahay. May chance pa rin manalo ng 200 pesos. Ay, joke lang. Hindi pala nag-isa subscriber pala. 200 subs. Ay, yung kasne. Ito yung sige tawa-tawa ko sa ng kasne. Ito kaya ako. Makabasa ko kayo.
Pagkit mo. Kanina ka pa sa likod ko lang eh. Sorry naman. Na ikaw magtakpo. Sinaminapan kung kasi. Okay. Saan ka nauhaw ka? Ano to ko pagdating? Anong kakagating mo? Ganda na lang. Ako ikaw ang maganda. Oo, kasi naman lang. Okay, sabi na ko wala. Ito ka din lang. Okay. Lucky. Hindi pa kita kumakanta. Kasi, hindi mo ganun sila rin. Asahan ko kayo, pero huwag na kayo kasa na may YouTube. Kasi na kayo. Sila ko dito. Mag-akat lang ako na. Pero huwag na asahan yung boses na maganda. Kakanta na? Ano? At Kanina po kaya ako sa likod sindi, hindi mo ako nakita. ano natin doon? Galit si Sergensky. Kahit ikaw laging naalala ko, kahit nagbago ka, hindi naman. Kahit di mo malimot ang isang tulad mo, kahit alam ko na, sa puso mo'y di ako. Ay naturuan ng puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin limutan isang katulad mo. Dito dyan. Sakit Mag-check ako. ang nagawa. Kahit sige, ako. Aabot ang damdamin kong ito. Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Heto ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta.
Sadyang walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Oy, bakit mo kasi mahal pa rin siya? Kalimutan mo na. Bakit ikaw ang laging naalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Di naman na kailangan kung talagang kusa mong kakalimutan wala na yun. Ang isang katulad mo, bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Heto ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadyang walang katulad mo. Oh, bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Kasi mahal mo pa nga siya, kaya hindi mo siya makakalimutan. Kahit anong pilit mo, ipukpok mo pa yung ulo mo dyan sa pader, hindi mo yan makakalimutan dahil mahal mo pa siya. Kung ako sa'yo, huwag kang tatanga-tanga. Kalimutan mo na ang dapat kalimutan. Kinalimutan mo nga yung utang. Jowa pa kaya na nagpapasakit lang. Umugot si si Perlin. Ay, Diyos me, yung marimar panabang. Umuhugot si Perlin. Nandyan kasi Oh, si talagang Kuya Guard. masakit ang ngipin ko, Ma'am Anbangs. Diyan na naman tayo kay Kuya Guard Langke. Oh, hi pasaway Langke. Shout out mo si Ma'am Junski, si Sir Junski. Hi, Shout out mo si Sir Junski na hindi Junski. mamansin. Hindi yan mamansin eh. Wag mo siyang anuhin. Pag hindi ka napansin, pansinin mo siya. Huwag kang Ayaw kong pansinin siya. hayaan mo siyang hindi ka pansinin basta pinapansin mo siya. O di ba? Naku, delikado. Hugot pa Hello, more. Ma'am Langki. Kuya Guard, hindi ka na daw nakikita. Saan ka na ba? Ang luod na ka, Sir Jonski. Ma'am Langki, hi. Hello. Ma'am Katnek, dili na hugot, Ma'am Katnek. Luag na kaayo. Tapusin mo, Ma'am Perlin. Tapos na yun, nakala mo. Ano ba ang dapat kong tapusin? Oh, Yung sige, kahapon, tapos na, tinapos ko na. Ako naman, kakanta. Sige, ikaw na pod. Be consistent, Kuya Guard. Consistent daw, Kuya Guard. Baka huli. Tingnan mo sa live chat. Inside every child, there's a champion. Bring it out with Milo. With milk, malt barley, and energy-releasing nutrients. Covers PH. Kita ba daw bakas ni Ma'am Anbangs? Oo, Ma'am Anbangs, kita.
Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ating ugnayan. Ngayon'y naubos ng kwentuhan, magsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala, di tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Kay bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala, di tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, di na posible. Ang mga puso'y huwag natin pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman natin mayroong hangganan. Kahit ipilit, hanggang dito na lang, dito na lang. Pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag natin pahirapan. Suko na sa laban, di tayo pwede. Hindi tayo pwede.
isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Lumipas man ang panahon, di pa rin magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta ang siyang dalangin ko, sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. New Pharmaton Energy Plus. Powered by ginseng and 40 vitamins and minerals. Covers PH. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko.
pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung kailang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na maalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, kaya't humiling ako kay Bathala na sana'y hindi na siya luluha pa, na sana'y hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawala na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko rin binubuo, na kay tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na uling awit na kanyang maririnig. Ito na uling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na uling araw ng mga yakap at halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na maalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Dahil sa'yo, ito na huling awit na iyong maririnig. Ito na huling tingin na dati kang kinikilig. Ito na huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na, ingatan mo siya. Grabe, hugot yan ah. Sino bang hinuhugutan mo, Sir Junsky? Broken hearted yata to si Sir Junsky ay. Ano, next na mag-perform silang lang kay. Ano daw? School? Sige, sige, try. Go. Thank you, Ang sir. gunit mo daan, guys, ha? Junsky, ayan, numuhog. Covers PH. Ito lang, sir. Sa kakanta. Ano ka ba? Sir Junsky. Okay ka lang.
Covers PH. Hindi kaya tayo narinig. Hindi kaya tayo narinig ni Sir James. Sa masayang mga araw na kasama kita, paglalambing at ulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang walang nagsisira ng lahat. Bakit pa dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na mayroon ka ng iba. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pabayaan na ika'y mag-isa. Di ba't sabi mo Anak ko kaya. tayong tatanda? Bakit bigla ka nalang nandyan sa kapitbahay? Huwag mo na ba yung mga langit dito? Bahay pala. Ano na ang lahat? Paano na ako tayo? Hindi ba't sinabi mo sa akin na sabay tayo mangarap? Bakit bigla kang nangapit ba nang hindi man lang nagpaalam? Isang malamig na message ang aking natanggap. Parang isang pahiwati na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di ba mo yan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka nalang nandyan sa kapitbahay? Kaya na kayo sa bundok para walang kapitbahay. Ay, naku, sarap pala yung kapitbahay. Ano yun man sila? Sarap matulog. Ay, masarap pala yung kapitbahay ko doon. Eh, bakit daw masarap yung Ayan guys, bless out na. Ako'y mag-isa. Di ba't sabi
Ay, ngayon, nasa kapitbahay pa. Sa sunod na buwan, nasa kabilang barangay na naman. Sa Ay, so, pitbahay. Grabe, gugot to ah. Parang broken hearted yata to ah. ano ba talaga? Ano ba ang Anong masarap totoo? sa kapitbahay? Urgency. Yun. So, Jonsuke, baka masarap daw yung kapitbahay. Sabi ni Ma'am Pilay. Kaya ako mapitbahay. Hindi nga na, hindi Sabay nga naman makasagot-sagot talaga si Sergeant Skate. Tignan mo, hindi sumasagot. Parang hindi tayo narinig dito ah. So, Jonsuke, sabi ni Ma'am Katnick, sabay daw kayong tatanda. Na all, may kasabay tumanda. Oo, sasabay ako. Tumanda na nga si Sergeant Skate. Ma'am Katnick, sabayan ka din daw niyan tumanda. Paano yan? Sana all. May nagsisabayan na magtumanda. Paano naman tayo dito nasa tabi-tabi? Walang tumabay na tumanda. Congratulations, Sir Junski! May kasama ka ng tumanda. Ano nangyari sa'yo, Sergeant Skate? Puro hugot yung kanta mo. Ayan Ayan na naman, Six naghuhugot. sulit pa, 12 pesos lang. Ayan naman oh, naghuhugot na naman yan. Tignan mo ngayon. Kaya mo with GSave. Durog na durog yung ano ah. Durog na durog yung puso mo ah. Kapit-bahay pala yung typhoon. Dudong Jonski, ano nangyari sa'yo? Now po, Nagkalayong natuwara na. gagawin ng lahat.
Sir John Para makatodo kayo para sa pamilya, mag-Centrum Advance. May over 25 protective nutrients. Surgeonski, may PM sila sa iyo. Okay, Nabuhugot. last song ko mga guys para po to sa mga babae na iniisip nila na sila po ay laging tama. Wala. Kinig kayo guys, lagi. Okay guys, this is my last song. Para po to sa mga babae na laging tama. Agoy, ano yun? Yun na lang. Huwag kasi kayo magaling. Nagtatanong ka ba? Wala namang epekto. Labas-pasok sa tingin mo. Kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang pa ng laway. Sige na, mali na ko. Ayoko lang ng away. Pero ika lang, may sasabihin sana. Kung pwede bang manahimik ka muna. Walang sasabihin sinasabi, kaya hindi mo mawari. Kung ibig pa ba, mananahimik ka lang. Sa tuwing nagpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw marunong kumama. Paminsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. Tatanong ka pa, wala namang silbi. Wala ka kasing pakialam sa aking sinasabi. Sa susunod, huwag ka na magtatanong. May sagot ako, wala kapilas ninyo. Pero ika lang may sasabihin sana. Pwede bang mahimik ka muna? Walang saysay sinasabi, kaya di mo mawari. Kung ibig pa ba, nananahimik na lang. At sa tuwing nagpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Akala mo ikaw lang marunong kumama. Paminsan-minsan tama rin ako. May tama rin ako. Ano, okay ka na, Surgeonski? Nakahinga na ba ang lahat? Nailabas mo na ba ang lahat ng sama ng ano mo? Ilabas na. Isagad Baka kulang pa yun. Surgeonski, baka kulang pa yun. Dagdagan mo pa. Isagad ka na. Magpapalaro na tayo mga guys kasi ano na Ay, Hindi, isagad mo pa. Dagdagan mo pa ng sagad isa. mo pa. Andito lang kami nakikinig. Sagad mo na yan. Minsan lang yan. Ayan Kung guys, anong gusto mo, magpapalaro tagay? na tayo. So dahil umakyat dito si Langke, magbubudot siya Okay. habang nagpapalaro. Sir Johnsky, ikaw Ay. No need to type present na guys. Kung gusto nyo lumipat doon sa kabila, kayo may bahala. Basta kami dito yung mag-ano muna. Sino ba yun si Ma'am Nene? Oo, pwede na kayong lumipat kay Ma'am Nene kung gusto nyo mag-stay, stay. Sa mga loyal, mag-stay. Charot.
Ayan. Magpa-music si Sir Junski ng budots tapos si Ma'am Langki ang magbudots habang nagpapalaro si Sir Junski. Oh, Iyon. Ikaw na para lang pag mag-lista, Ma'am, Melungga. Pasalamat ka mo. Opo. Sige, sige. tama Perlin, pag sayaw ko nalaglag. Okay, dito tayo Pasalamat mga guys ka sa, muna sa muna dyan. dalawang 50 subs po sa sharer po natin mga guys. Sa sharer po. Mag-open ka Langki. Nga naman. Panuin mo man ako. Maayo. Sa dalawang sharer po tayo mga guys. Mag-present lang po na type goods mga guys. Type goods pag marinig yung mga pangalan nyo. Abay Efren Vlog, Anas Min, Anbangs, Ate Che, Bernard Manuel, Bet Squadra, Charmin Channel, Charmin Vlog, Charmeleon, Ferlin, Gangay, Jensik, Joris Vlog, Jonski, Kuya Guard, Motovlog, Langki, Maris TV, Nayit Vlog, Nora Koki, OFW Neneng, OFW Greece, Pieces Ribukas, Rara Alawi, RBK, dalawa. Sir Dick, Sweet 60 Lin, Tilay, Dagolyangers Vlog, The Pride of Babaya, and Zack Diary. Timer po ng 20 seconds po mga guys sa mga hindi po natawag na nandyan. Sige, wala naman sigurong hindi natawag kasi yung mga sumali kanina, yan lang naman po. Ayan, shoutout Okay. kay Sir Dennis Romo. Dalawang sharer po tayo mga guys. Dalawang sharer po tayo. Okay, shuffle natin mga guys. Pag natawag yung pangalan mga guys, mag-type present na lang po tapos send po ng SS po kay Ma'am Ilongga. Ma'am Ilongga, type mo diyan yung FB mo diyan ma'am kung saan mo i-send. Okay, dalawang 50 subs sa ating sharer mga guys. Okay, Pieces Ribukas, type present po, mga Pieces Ribukas. I-close na natin mga guys kasi hindi pa naman po overall sa share lang po naman to. Type present, Ma'am Beth. Okay, next, yung winner po na dalawa po to mga guys. Ma'am Jensig, naka-share ka pa Ma'am Jensig. Type present Ma'am Jensig. Okay, habang inintay natin yan, pero si Ma'am Jensig parang wala ata. Sige, pili tayo ng isa mga guys. Maris TV. Ayan, mga sharer naman tong guys, mga sharer naman to. Si Ma'am Maris na mga guys, Ma'am Maris. Okay. Urahin na lang natin to mga guys. Nalista mo na ba, Ma'am Ilongga? Oo, nalista niya Sir Junski. Okay. Dito na tayo sa overall natin mga guys. Overall na tayo. Okay. Shuffle tayo mga guys. 6 na 50 subs mga guys. 6. Okay. Sunod-sunod na natin to mga guys. Mga 6 na pipiliin bago tayo mag-timer. Okay. First winner of 50 subs goes to Pieces Ribukas. Nakadalawa natin mga guys. Oh. Sharer naman kasi ito. Sharer. Yung kanina. Okay, tayo present. 3 Pieces Ribukas. Next. Wala to guys. Nagpapalipad lang to mga guys. Okay, next. Pangalawa mga guys. Dagolyangers. Type present Ma'am Dagolyangers. Andyan na siya guys. Andyan. Okay, next. Pangatlo mga guys. Pangatlo. Sa 50 subs natin mga guys. 50 subs ulit. Sweet 60 Lin. Ayan. Sweet 60 Lin. Type present Ma'am Sweet. Okay, 50 subs po yan Ma'am Sweet. Pang-apat mga guys.
Sir Dick, tayo present Sir Dick, 50 subs po. Sir Dick. Ayun. Okay. Panglima. OFW Nining. Andyan naman yan si Mama OFW. Okay. Sino pa ba? Si Ma'am Sharmili. Wala, kulang pa isa mga guys. Kulang pa isa. Sige, kulang pa isa. Okay, shuffle tayo mga guys. Another 50 subs. Last winner of 50 subs mga guys. Ate Che. Wala to mga guys. Wala to mga guys. Close na lang natin sila mga guys kasi wala yun. Pero malay mo kung nandyan siya. Okay, next tayo. Next. Joris Vlog. Tayo present, Joris Vlog. Okay, Joris Vlog. Mag-timer po tayo mga guys. Baka nandyan yan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay guys, pili tayo guys. Shuffle. Next, last winner po ng 50 subs. Ma'am Ganggay, tayo present Ma'am Ganggay. Okay, andyan na. Kompleto na yun mga guys. Andyan naman si Ma'am Ganggay. O sige, next tayo na winner. Ang nanalo sa ating 6 winner ng 50 subs. Pieces Ribocas, Gulyangers, Sweet 60 Lin, Sir Dick, OFW Nining, at Ma'am Ganggay. Okay. Congrats po sa mga nanalo ng ating 50 subs. Dito na po tayo sa ating last. Isang 100 subs po to mga guys. Isang 100 subs. Shuffle po Diba tayo. dalawa yung hindi na present si Ma'am Ha? Jerez or si Ate Che nakahabol man? Si Ate Che? Andyan ba si Ate Che? Oo. Andyan si Ate Che pala. Andyan si Ate Che pala. Oo, nakahabol. Tunad Sige. Sino ba yung yung isa? Si Ma'am Ganggay. Ma'am Ganggay. Sorry Ma'am Ganggay, nakahabol pala si sige, bigay ko na lang ng 50 sir. Dagdagan mo nga dyan Ma'am Ma'am Elongga. Nakahabol pa si Ate Che. Gawin mong 7 Ma'am Elongga para makapasok si Ma'am Ganggay. Okay, dito na po tayo sa guys, 100 subs mga guys. Tayo present po sa mananalo. 100 subs po, isa. Okay, hindi ko pa tanggal si Ate Che dito. Next, mamayang gabi sa bingo. Okay, tayo present po sa mga manalo ng ating 100 subs. Charmin Vlogs, tayo present, Charmin Vlog. Okay, timeran natin mga guys. Baka nandyan. Ma'am Charmin, bro. 1, 2, Tayo 3, present po. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. May galaw siya sa'yo, Ate Che. Okay, wala si Ma'am Charmin. Pili po tayo ulit mga guys. Isa. Tapon natin ulit. Okay. Our winner of 100 subs mga guys goes to... Naku, wala din to mga guys. Wala din to. Okay, next tayo mga guys. Wala diyan. Ma'am Tilay, Ma'am Tilay, Ma'am Tilay, Ma'am Tilay, Ma'am Tilay.
Nako, lumagpas pa, Ma'am Tilay. Ado. Nora Cookie. Napakaswerte naman. Nora Cookie, tayo present, Ma'am Ayan, Nora 100 Cookie. 100 subs po yan, Ma'am Nora Cookie. Okay, sa mga natira mga guys, ibigay po natin, i-priority po natin sa mga natira. Yung ating play all po mga guys, yung play all po natin. Sige, dito po tayo sa baba mag-start. Okay, 5 play all para kay Ferlin, Ma'am Ferlin. Okay. Okay, limang play all po yan mga guys. Galing kay Ma'am Ferlin. Okay, ang next natin kay ang play all ni Ninang Grace, Ninang Divina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, yun. Okay. Ayun. Sino pa ba play all mo, Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga? Po, mga guys. Yung ating mga winners ng play all at saka sa ating mga subs. Maraming salamat po mga guys at tayo po ay mag-i-in na sa mga gusto pong sa mga gusto pong lumipat doon sa sa ating 10 PM guys, pwede na po mag-attendance na po kayo doon. At Ma'am Ilongga, ikaw na po ang tatapos sa atin. Thank you, Ma'am Ilongga. Junski sa pakanta niyang napaka-hugot. Char. Thank you so much yung nasa attendance, si Ma'am Tilay. Sino pa yun? Hindi ko makita. Saglit. Si Sir Junski pala nasa attendance. Ma'am Tilay na tagalapag natin. Thank you so much. Ako na lang mag-thank you in behalf kay Ma'am Ilongga kasi wala pa siya dito. Thank you so much sa lahat na nandito kay The Goyangers, Ma'am Katnick, Sir Dick, Sweet 16, Ma'am Jonah, Ma'am Anvang, Team Wakwak, Ma'am Ganggay, Ma'am Pisces, thank you so much sa inyong pagsama. Sino pa nandito? Dodong Ski. Sino pa ba? Kuya Guard, Nora Cookie. Sino pa? Basta kayo na dyan lahat. Thank you so much, Ma'am Juna. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Wala pa kasi si Ilongs. Nutusan pa siya ng kanyang alaga. Pwede na po tayong lumipat doon sa kabila, guys. Pwede nang lumipat sa kabila kay Ma'am Nelly ba yun? Manelli. Marianelia yata o di ko sure. Basta may 10 PM po tayo doon tayo lulipat. Search nyo lang po Nelly D or di kaya si Marianelia. Kasi hindi ko sigurado kung sino. Ibaba mo nga ulit Ma'am tawag nito. Ma'am Perlin, baba mo yung kay Sir? Yung kay kay Nanay Nelly. Ay, ka Ma'am Nelly pala. Saglit. Saan ba ako magbaba? Wala yata akong jacket.
Ay, meron pala. Saan ang attendance? Kay Ma'am Nelly. Ayan, dito tayo mag-exit guys. Kay Ma'am Nelly tayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you so much, Sir Johnsky. Thank you. Wala pa talaga dito si Ilongga. Bye, Ma'am Maris. Thank you. Wala na pala akong kasama dito. Wala naman pala nagsasalita na. Thank you, Ma'am Tilay. Thank you so much, Ma'am Tilay. Nawala na din pala si si Langki. Ba't may 5 pa? Sino ba tong 5? Mag-ingay yang 5 na yan. Sino ba yan nakimarites dito? 5. Yung 5. Mag-ingay ang 5. Sir Johnsky? Hindi ka pa pala bumaba? Hi, Ma'am Mariche. Ma'am Mari. Ate Che. Shout out sa iyo dyan. Di ko ma-end eh. Wala dito ang ni Ma'am Ilongga. Bahala na siya na mag-end mamaya. Di ko alam ang nararamdaman nang mawala ka at ako'y nag-iisa. Ngunit pa Ikaw na mag-in, Ma'am Perlin. Sige lang, sir. Thank you, sir. Antayin ko lang si Ma'am Ilongga. Pababa na din yun. Siya na mag-end nito, Sir Johnsky. Thank you, thank you. Tapos siya na rin mag-send dun kay sa, ano ba tawag nito? Sir Johnsky? Siya na mag-send dun sa sa Oo. Sige. Thank you so much, Sir Johnsky. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. At hindi ngayon ang puso ko may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na? Oo, nantay lang kita kay wala man akong pang Ikaw na mag-end. Saan ka magpasalamat? Sino na ang nandito? Tayo na lang. Kanina pa. 4 na lang tayo. Hi, Ma'am Katnick. Thank you, Ma'am Katnick. Ay, thank you. Oo, pero hindi ko na-mention si Sir Dong at si Ma'am Ivy. I forgot. Sorry. Dito pa si Ma'am Katnick, oh. Nakimarites pa. Nag-ano ka doon?
Nag-video kasi siya. Nag-film daw siya sa kwarto niya. Akyat pa nga ako doon, maglaba. Tapusin yung labahin ko doon. Ayan guys, sana bakit ganito ang ano ko? Hindi ko pala na ano yung ano doon. Ay! Charge. Ayan guys. Nawala ako, inutusan ako ng alaga ko. Pero babalik pa ako doon. Magpapasalamat ng ako sa sa lahat kay Ma'am Tita, kay Sir Jonesy, sa lahat ng admins, kay Sir Dong, kay Ma'am Ivy. Ayan, thank you so much sa Team Wakwak. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Ate Che, Onsha. Shout out. Ayan, thank you. Ayan, kay Ma'am Nelly, sa lahat ng mga nagpakulay ng aking buhay. Ayan, thank you so much. And guys, magpapaalam na rin ako kay babalik pa ako sa room ng alaga ko. Nag-ano kasi siya, mag-film daw siya, sabi niya, ano muna ako, magwalis-walis konti. Nag-ano siyang, nag-film ang alaga ko kay, ano niya daw sa Insta niya. Ayan, o, diba? And thank you so much guys, and bye-bye. See you mamaya sa sa bingo ni Ma'am Ferlin, tsaka punta tayo dun muna kay Ma'am Nelly B. Ayan, thank you so much guys, and bye-bye. Wait lang. Ayan, bye.